Guys, good morning! It's me, Michelle V, and herzlich willkommen sa YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! This is the day after the holiday, and yes, the holiday aftermath is, of course, marami tayong mga labahin, mga kailangang ayusin. So, that's what I'm gonna do today. So, but first of all is, I'm going to put out the burger patty here because that's what we're going to eat this lunch. Yeah, this one. Burger patty. And then, yeah. Rafael, bitte sitzt da, bitte. Rafael, bitte sitzt am Tisch und dann essen. Dadak! Madami akong gagawin guys. Sobrang dami. Ayan. Yung aking mga ayusin. Then yung mga, tignan mo yung aming nandun. Ang gulo ng bahay namin guys pagdating. Tapos yung aming kinain kagabi, hindi ko na nakikita. Hindi ko pa nahugasan kasi pagkakain namin, kasi kaso na kami ng sarili, tapos natulog kami guys kasi grabe yung pagod. At ngayon pagkagising ko, para ngayon ko naramdaman yung lahat ng pagod namin na alam mo yun sa bakasyon. Kasi pagka nagbakasyon ka talaga. At kami kasi pagka babakasyon, lalo na yung asawa ko guys. Gusto talaga yung laging yung maalis. Yung alam yun, kaya nga siya bakasyon kasi kailangan i-enjoy yung lugar na pupuntahan, ganyan, hindi yung nasa lang. Kaya talagang ganun guys. Kaya yun, yung puro labas, puro ganun, explore the place, ganyan. So ayun. Kaya, yes. Kaya parang after, doon mo maramdaman yung, grabe yung parang lahat ng pinagagawa sa pangalakad, ganyan. But yeah, it's still, it's still good. Yeah. Ganun talaga at yes. And it was a good vacation and yeah, nag-enjoy kami lahat. Ayun. Ayun ang mas importante kasi nag-enjoy kami lahat. And yes, ayun ang gagawin ko ngayon guys. So, nilabas ko muna yun kasi magluluto ako mamaya, mag-burger kami. And yeah. Habang tinuto ko yan kasi medyo madali lang naman yan siya lutuin kasi yun lang naman guys. Yung patty lang naman ang lulutuin ko, wala naman ng iba. So mag-asikaso lang ako ng mga labahin, mga something na gagawin. So I'll update you guys later. Ito pala yung nabili niya na. Ito pala yung nabili na sa bata namin guys. Oh, pulitsay. Auto. Ayan, pulitsay. Ito remote na ganito oh. Spray natin yung auto. Is update. So, nakapag-vacuum na ako ng a little bit. Tapos, sort out ko na yung aming labahan. So, yung bata namin, nanood na siya. And then, ayan. 1, 2, 3. Pero ito, 2 salang to. Sobrang dami niya. So, ganun. Tapos, ito mga potatoes lang. So, vacuum na din ako ng a little bit. So, hindi pa rin talaga as in 100%. But, yeah. Kasi may pupuntahan kami mamaya. So, yun. Mag-asikaso lang ako ng aming kakainin. And then, aalis kami. So, yun. Bukas ko pa to. Or mamaya pag gawin namin. Kung may time pa, ako magkasalang ng paunti-unti ng malabahan. So, yes. I'll update you guys later. Paalis na kami. Pupunta na kami sa aming pupuntahan. So, medyo malamig lang ang panahon ngayon. Hindi pala malamig sa labas. Parang lamig kasi pag pagpunta sa loob ng bahay. So, yeah. Guys, update! Nandito na kami sa sasakyan. Diba? Nagpagkas lang kami kasi another, 2 hours pupunta doon sa pupuntahan namin. And then, 2 hours back. So, 4 hours to guys na pagdadrive. So, nagpagasolina na yung aking Diyos sa mabas para tuloy-tuloy yung biyahe namin. And yes, another biyahe ito guys.
lugar din. Pumunta na ako dun sa kaibigan ko kasi nag-invite siya dahil birthday ng anak niya. So, puntahan natin. Ito yung kaibigan ko na na-meet ko nung nag-exam ako ng A1 sa Gute, sa Makati. Ayan, so, yun. Doon kami nakakilala at yes, and I'm thanks God kasi until now, connected pa rin ba't isa't isa. Tayo yun yung maganda. Malayo man kami, as in, katulad dito, 2 hours and 10 minutes nakalagay dyan. Ganun. Kuya. Yun. So, see you, Franny. Mamaya. Siyempre kasama namin yung bata namin dahil nandito siya sa amin. Bayad natin diretso. Ako, diretso. Kasi ako din lang kung minsan 2 weeks, 3 weeks ako hindi pumunta. Hi guys! Good morning. It's another day at hindi ko na kayo na-update kagahapon. So, nandun na kami sa aking isang friend. Ayan, pumunta kami doon. So, may mga konting clip lang ako na nagawa. Charot. Konti lang talaga, as in konti na yung buko, guys. So, anyways, tapag-almusal na kami. Yung gisawa balls kayo, umalis na humunta na nagpagupit siya ng buhok. And then, ngayon naman ituloy natin yung paglalaba. Ayan. So, ngayon is nag-ayos-ayos ako ng mga bagay dito sa bahay namin. And, yes. At ako yung nakapag nagsaing na nga ako kasi magluluto ako ng lunch namin mamaya. So, which is nakakakain lang din naman namin. So, medyo maaga pa guys. Ang oras nito guys is 10:30. Magka 10:30 pa lang. 10:25 something. Yan. Sa ganyan. So, yun. At kumain naman kami ng almusal. Ano kami nagising ba? 9 na kami bumangon. Umuwi kami kagabi. Galang to sa aking kaibigan. Nakarating kami ng bahay is 11:35 na ng gabi. Ganun. So, yes. And now, pagpatuloy natin yung ating gawain dito sa bahay. Yeah. So, I still have a lot. And, yeah. Let's do this. So, hi guys. Anyway, nakapagsalang na ako ng labahan. Isa, nasa baba. Pangkat lang namin. Luto na rin yung aking kanin. Ngayon naman is magluluto na tayo ng ulam. Ang gagawin ko ngayon guys para sa bata namin kasi gusto niya ng beef talaga. So, ito gulash. Mag-gulash tayo sa kanya. So, the first thing first is, wait lang, mag-ano muna pala ako guys. Maglaga ng kamote. Siguro mas maganda itong kamote na wag balatan, ano? Ganyan lang siya. Para hindi siya ganun ka... Tawag dito? Para hindi siya ganun ka... lambot. Ayan, so ito. Nabili ko sa Aldi guys, 3. Nung nakaraan pa to eh. Gawin natin parang patatas. Ayan. Ang sabi dito, kung saan ko magluluto ng goulash, ang sabi dito is, sibuyas, ganyan, tapos, syempre, gisa, ganyan. And then, antayin daw, and then,
Antayin daw hanggang mag-gold brown na nakalagay dito. Give the shrivel the zoo on brati si golden brown an. And then, second is, tag ito, maglagay ng 400 ml water, and then mix yung sa goulash na ganito. Tapos, yeah. Last, ganun. So, yun. So, ilalagay yung mga ano pala dito sa una. So, ganun pala. So, yeah. Let's do this. Let's cook, people. Guys, update. So, katapos ko lang magkuha doon ng unang batch ng aking labahin. And nagsalang ulit ako. So, ayun lang naman yung mga kaganapan natin ngayon. Magsasalang na labahin. At, ayun, nakapagluto na rin pala ako guys. Sobrang tagal lang luto nitong goulash. But yan, luto ko na siya. Yan ang gustong-gusto ng aking bata, the goulash. Tapos, eto yun. Ang asawa ko guys is pauwi na rin siya. Tapos siya sa kanyang ito, kamote, tapos isang sausage, tapos meron kami diyang kagulayan. And wala lang akong prutas ngayon, hindi ako lumabas ngayon guys sa Aldi. So, yes. So, dito ko natatapusin yung vlog natin ngayon kasi alam ko sobrang haba na. So, gano'n naman talaga yung aking gagawin namaya guys. Ayun, mga labahan, ganyan. So, kakain na kami guys ng lunch. At ayun, paratay na rin yung aking disapapals. Yeah, ayun. So, sana nag-enjoy kayo, guys. Ayan. So, thank you so much, guys, for watching. I hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet, and I will see you in our next one. Always smile and God bless us all. Cheers!